Yun na, Kabinong versus Kabinong sa kagagamrak na naman. Smile dyan ng rap. Rap, smile muna. Kala ko igagan binibining ano. Timbang yun natin magagawa. Kaya nga. Kabinong versus Gamrak. Okay. Idol, Kabinong. Okay. Sila namin. Pangalan pa lang, Kabinong. Kabinong, pag madisgrasya ka pa dyan, ewan ko na. Sigurado Kabinong. Okay, okay yung ano, yung akin nga. Taki-taki. Tuwang-tuwa pa si Boss ni ano eh. Excited. Ito na. Laro eh. Ano yung muna sa taas dito? Kung walang pangil, pwede. Sabi ni Rodel eh. Ayos, magagamit ko pa ulit yung gagamba ko nito. Sige. Yun. Yun na, Kabinong versus Gagamrak. Yun, tumakbo yung Gagamrak. Ang apa ng galaman. Go. Sige. One down. Pangalawang laban mo pa lang yung Kabinong. Yun, lumaban pa rin. Oy, mabot. Up, Tugis. Oy, nagkalaban na. Tugis na po, Tugis na. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa ano? Sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si Legend yan. Kumbaga sa basketball yan, yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Kabinong, mga Kabinong, salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, Kabinong the Third. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo sa channel niya. And mag-share po sa mga YouTube na ina-upload ni Tatay Mendo. Ingat po kayo lahat. God bless po sa inyo.